Samantala, Idol, bilang bahagi po ng kampanya sa mas handang komunidad, ibinaba po ng lokal na pamahalaan ng Bayambang ang inklusibong plano sa pamamahagi ng disaster preparedness kits sa lahat ng mga paaralang elementarya. Bawat kit ay naglalaman ng flashlight, whistle at hard hat at mahalagang gamit na maaaring magsilbing proteksyon ng mga kabataan sa oras ng lindol, baha, sunog at iba pang sakuna. Tiniyak naman ang sistematikong proseso ng distribusyon upang lahat ng mga mag-aaral ay makakatanggap nito sa pakikipag-ugnayan sa mga school heads. Ang hakbang na ito ay bahagi ng mas malawak na kampanya ng bayan upang lumikha ng mas matatag at disaster-ready na komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.